Hello po mga mamamayang, magluluto po ako ngayon ng bread rolls. Ito na po ang mga ingredients sa aking lulutuin. Unang-una, 3 cups ng harina ang aking gagamitin, mga mamamayang. Ayan na po ang ating harina. Pagkatapos po ay maglagay ako ng 5 tablespoon na asukal. Mga mamamayang, gagamit lang po tayo ng 6 tablespoon na butter. I-melt lang natin dito sa ating maliit na kaldero. Pagkatapos po ay gagamit lang po tayo ng gatas na isang cup. Gagamit din po tayo ng 4 tablespoon na asukal. Gagamit din po tayo ng asin, pero yung sa akin po, yung harina ko ay hindi ko na kailangang lagyan ng asin kasi meron na po siyang asin. Maglagay po kayo ng 1 tablespoon na asin. Maglagay din po tayo ng 2 itlog. Isa. Dalawa. At ngayon pong katamtaman ang kanyang init, ilagay ko na po ang dalawa po itong nilagay ko kasi 2 recipe po ang aking gagawin. Magdadagdag lang po ako ng 1 pang cup na harina, mga mamamayan. Nasobrahan ko po kasi sa paglagay ng gatas kasi tinatansya ko lang. Ayan na po mga mamamayang ang ating harina. Pagkatapos po ay takpan po natin kasi paalsahin po natin ng mga 1 oras. Ngayon po mga mamamayang, pagkalipas ng 1 oras, tignan niyo po, umalsa na ang ating dough. Ngayon po ay ating tanggalin yung hangin sa loob kasi mamasahin po ito. Ayan na po pala mga mamamayang, natanggal na ang ating dough. Ngayon po ay tanggalin po natin ang hangin sa loob ng dough. Ngayon po ay mamasahin po natin. Tapos hihiwain lang po. Ayan na po mga mamamayan. Ayan na po mga mamamayang, pagkatapos ko pong ma-roll lahat, ganyan na po ang magiging itsura niya at
Papabayaan ko po muna ng 30 minutes para tumubo siya dyan. Mga mamamayang, pahiran po natin ng egg white itong ating tinapay para po kumintab. Yan. I-preheat lang po natin ang ating mga oven, mga mamamayang, mga 5 minutes po. Ilagay po sa 350 ang inyong mga oven. Ngayon pong mainit na ang ating oven, mga mamamayang, ilagay na po natin ang ating tinapay sa loob. Pagkatapos po ay maghintay lang po tayo ng 20 minutes. Ayan na po mga mamamayang, luto na ang ating bread roll. Tatanggalin lang po natin ito sa oven. Ganyan na po ang magiging itsura ng ating bread roll, mga mamamayang. Sana po nakuha nyo ang ating recipe. Sana mag-like at mag-subscribe kayo. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing mabuhay!